Intriga. Issue. Eye for an eye. Sir Bernard, pagbati po ninyo ang chairman po ng One Pangasinan Transport Federation. Magandang umaga po. Masanto siya kabasan, sir. Yes, good morning. Idol Mark at sa lahat ng mga listeners ng IFM Dagupan. Magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning po. Sir, unang tanong po, syempre, ano po ang reaction po natin po dito? At makakaasa po ba ng suporta po ang LTO at LTFRB mula po sa hanay po ng transport group na katulad po ninyo sa One Pangasinan Transport Federation dito po sa mahigpit na pagpapatupad po ng anti-sardinas policy? Sir. Well, unang-una, no? Maganda po yung panungkalan nila, no? Dahil wala naman yan, para sa naman sa mga mananakay yan. Mm-hmm. So, okay naman sa amin yan. Kaya lang, kung titignan din natin, so sa amin, sa bus experience natin dun sa daan, pag talagang siksikan yan, peak hours, mga bandang 5 o'clock, 6 o'clock, ganyan. Mm-hmm. Ewan ko kung itong LTO kaya nilang mag-overtime kasi hindi naman nangyayari yan tuwing yung mahina yung pasada. So, okay naman, pero sigurado mag-overtime mga enforcers natin yan. Mm-hmm. Yung isa nga po yan sa parang tinitignan po na ano daw parang problema sabi ng mga ilang transport sector din. Sabi nila, na miyembro po ng transport sector, na sinasabi nila pag rush hour minsan wala silang magawa kasi yung mga pasahero sumasampa kaagad-agad at talagang ipipilit daw nila makauwi na daw ng mas maaga. Tama po yun, sa hour talaga, halos, lalo yung mga modernized standing ang mga yan. Kasi doon naman sa design ng modernized, ewan ko kung nakasaad doon yung seating capacity at may nilaan silang standing. So, paano yan? Mm-hmm. Kung yung presentation ng modernized kasama yung standing dyan. So, hindi ko alam kung ito'y okay sa LTFRB at sa LTO. Mm-hmm. So, nakadesign doon yung minimum passenger na dapat nilang isakay. May kasamang standing doon. So, kasama po yun sa Sardina. So, yun ang hindi ko alam kung paano ang treatment nila. Opo. Sir Bernard, dito po sa mga regular, mga traditional jeepney, karaniwan po, yung nakikita po natin dito sa ruta po ng Dagupan, Calasiao, at yung downtown area, mga ilan po itong po natin po? Kasi medyo maikli yung traditional jeep natin dito sa Dagupan, Pangasinan di ba? Yes po. Mga ilan po yung full capacity po nito? Ang capacity yan, mayroong 16 capacity, may 18. Kasi may mga jeep na 7-seater, tas dalawa sa harap. Mm-hmm. May mga traditional jeep na 8-seater siya, so 8, 16, ganyan. So, ranging, 16 to 14, 16 to 18 passenger. Yan ang pinaka maximum na po sa mga traditional natin. Mm-hmm. Ayun, okay. So, nakikita niyo po dito na parang isa rin po na challenge po dito kasi nabanggit po ninyo kung kakayanin po ng mga tiga-LTO, for example, ito po mga manguhuli po ng mga enforcer po natin na mag-overtime. Kasi tama, no? Dahil talagang nangyayari itong siksikan po talaga, itong sardinas na tawag po nila na mga sa transport sector kapag rush hour talaga, Sir Bernard. Tama po, pero in the case sa probinsya naman, hindi naman ganun kagrabe. Metro Manila, pwede yan. Pero sa atin, yun nga, sabi ko nga, kung kakayanin nila. Kasi kung titignan mo yung oras sa siksikan talaga, in between, 5 to 7 p.m. Kadalasan 6 to 7. So yun nga, titignan natin kung talagang nandyan, alam po sa dami ng sasakyan na yan, baka mahirapan din ang LTO sa pagpapatupad niyan. At saka yung sa ruta, sa dami ng ruta, Sir Bernard, no? Tama po. Opo. So, kayo po, sa inyo pong hanay po actually, paano po yung regulasyon nyo po dito na ginagawa sa mga meeting po ninyo, na kinakausap po itong mga member po ninyo regarding po sa overloading na usapin po? Well, alam mo, tama po yung sinabi mo kanina, hindi maiiwasan yan
yung overloading pag rush hour. Pero siyempre, ang gagawin natin yan, simple lang, pagbibili na natin itong mga drivers natin para hindi naman sila maulit. Pero alam mo naman kasi ang style ng government. Sa pag-umpisa ng implementation yan, andyan sila. But later on, nawawala din. Kaya, well, talagang sasabihan namin sila. Kasi may mga drivers na hindi alam ang mga yan. So, pagsabihan natin. Hindi tayo magkukulang tungkol sa mga pulisiya na pinapatupad ng government. So far ngayon, Sir Bernard, para meron na po ba kayong meeting o may mga pinapatawag na po bang meeting patungkol po dito po sa mahigpit po na pagpapatupad po ng anti-sardinas policy po sa Region 1? Sa hanay namin sa transport, wala pa. No? Di pa kami nagkumbin ng meeting. Siguro hopefully this week, pag-uusapan namin yung kung ano mga measures na gagawin din ng mga kasamahan ko sa transport. Okay, sige. Anyway, Sir Bernard, siguro ang inyo pong mensahe po sa inyong mga kapwa-tsuper at saka syempre sa mga mananakay, and of course, kung baka meron po kayong gustong isuggest o tanungin sa ating pong mga gobyerno po, no? Mga taong gobyerno, lalong-lalo na yung pong mga nasa LTFRB at saka sa LTO. Sir. Namagtanga po yan, Idol Mark. Bukas, mayroon kaming transport forum dito sa Dagupan, sa Lucky Digno. Bukas. Kaya tamang-tama timing at pwede naming matanong yan. At of course, may mga, nandiyan kami lahat. Imbitado yung mga ibang taga-transport. So bukas, mag-usapan namin yan. Ang dadalo po dito, taga LTFRB at LTO, sir? Sino bang mga ano niya sa government side? LTFRB po, LTFRB. LTFRB. Okay. Sir Bernard, maraming salamat po at ingat po sa biyahe. Maulan po ngayon. Thank you po. Maraming salamat din. Good morning. Opo, good morning kay Sir Bernard Toliao, Chairman po ng One Pangasinan Transport Federation. Samantala, Idol, magbabalik po tayo. Yan ang ating Eye for an Eye na interview ngayon. Tama nga naman po, no? Ang problema po nila po dito is, una, gusto po nilang tumali